Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. Siyempre, bago po ang lahat, shout out po muna natin Rich Team Evergreen at siyempre si Kuya Bal Santos Matubang at saka sa ating mga kalinga partners at siyempre sa mga viewers, sa mga always na nandyan, sumusuporta sa ating mga vlogs, at sa mga bagong subscribers, sa mga taga-abroad. At kasama ko ngayon si Atikat, nagre-ready ng aming pang-ayuda sa likuran. And then ngayon guys, may new scout po tayo. At syempre guys, bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo yung ating scouters. Kuya, pakilala ka? Ako po si RJ Villeta. Scouters? Scouters. Ni Rich Vlog. Rich Vlog. Rich Vlog. So ayun kuya, may tanong ako sa'yo. Bakit mo si nanay napusuan na inilapit sa akin? Anong meron po kay nanay at anong problema po niya? Kasi po, talagang si nanay ay yung karapat dapat tulungan kasi po, nag-iisa sa buhay. Ganun. Ano lang ng walis tingting, kaya nandyan po kayo. Kaya nilapit namin sa inyo. So tara, wag na natin patagalin to. At anong lugar ito kuya? Dagutdutan po. Dagutdutan. Ilang taon na si nanay nakakilala mo? Ay, simula pong panganak ako. 34 years old. Muna siya nakilala? Talaga. So, tayo mga kagwaps, mga kalingap, at tunghayan po natin yung kalagayan at sitwasyon ni nanay. At kung makikita nyo naman, ito po yung bahay ni nanay. Oh. So, mahirap po ito sa kalagayan niya kasi nagsusolo siya sa buhay. Tapos, giba na rin po talaga yung bahay niya. Puros na po, butas-butas yung yero at kalawangin na po. So, tara, Nay! Mabilis ako, Nay. Mabilis ako. Kamusta po kayo? Ha? Ako po si Rich Vlog, charity vlogger po nila Kuya Bal Santos Matubang. Kilala niyo po sila, Kuya Bal? Si Vice. Si Kuya Bal po, kilala niyo po? Vice yan, Vice. Vice President po? Vice Mayor dito? Ay, si isa na Vice Mayor. Isa na Vice Mayor hindi. Si Balmatubang mahina din po pala mga kagabs makalingap yung pandinig. Mayor Bagadigdi, si Dio Santos. Ay, yes. Akala niya yung binabanggit ko na Kuya Bal is Vice Mayor dito. Bal din po ba pangalan? iba lang yung Iba lang yung ano. Ilang taon na po kayo, Nay? 87. 87. Ano pong pangalan nyo? Crescenciana Andaya. Solo lang po ba kayo sa buhay? Balo na ako, matagal na. May na, 15 anyos na. Na-vlog na po ba kayo ng mga ibang charity vlogger na katulad ko? Mayroon na po bang tumutulong sa inyo? Wala pa? So wala pang nakatuklas po sa inyo? Wala. Mga anak nyo po? Ay, yung anak ko naman, driver yung isa. Yung iba naman wala. Nasa Maynila, nasa Bisaya. Yung isa nasa Labo. Wala pong nagdalaw sa inyo? Wala naman. Wala. Yung isa naman nandyan, si Bilin. May sakit naman yung asawa, di naman nakakatindig. Paano po yung pang-araw-araw nyo na Ay, kabuhayan, pagkain po? Diyan ako na utang tindahan. Pag na-pay out naman ako sa senior, bayaran ko naman sila Lin. Meron po kayo nakukuha sa senior po. Ano po yun, buwanan? quarterly po yung Ilan buwan na ba ngayon? Ay, 6 na. Pang-6 na. Mulang kami, pay out, pang-6 na. Magkano naman po? Ay, kung minsan ang bigay naman sa amin, daw, ning 500. 500 lang po. Tapos 6 na buwan po ba yun? Ganun ang release nyo? Di po talaga. Monthly yata. Ay, dyan nga sa kailali, nakakautang kung minsan dyan 2,000. Gano'n nga ngayon. Salamat po tayo dun sa tindahan po dito na Ay, ginaman at nampautang naman. Pag ginagawa ko naman, parang di ako
Maski wala akong matira, binibigay ko naman, binabayad ko naman. Bayad. So, Sa ang nangyayari po, bayad utang po. Pag ano naman, di sabi ko kay Lalin, ibabayad ko na ito sa iyo lahat. At kung wala na naman ako, uutang na naman ako. Ayun po. Ganito na, napakaswerte nyo po na kasi natagpuan po kayo ng mga kalinga partners na handang tumulong sa abot ng aming makakaya. So ngayon na, wala po ba kayong ibang naramdaman sa kalusugan nyo? Sa Ay, mayroon nga. Yung kung minsan, ito, na ano kabi akong itong, ano, kung minsan nangingimi. Ang ginagawa ko lang, yung ano, kating ko, hilot na lang, hilot ako. Ako na lang na naman. Gusto nyo po, bigyan ko kayo ng efficacent oil? May, ay, pwede, nagpaturok na ako dyan sa center. Tapos sabi, maigi daw yun sa ano. Ay, nagmaga ko naman yun hanggang dito, yung bakuna. Ay, sabi ko, binakunahan kami, sabi ko, 3 kami. Sabi ko, bakit nagmaga? Ay, siguro naman na niya, nana, sabi ni Kwan, siguro niya daw bantag. Ay, siguro na ako, nagparasibak naman ako. Nagparasibak nga niya ako, ay, kala ko mamamatay ako. Tinamaan ako dyan ng ano. Kaya nagpatay ako sa provincial. May ginam naman sa Malasakit Center. Binigyan naman ako ng priority po nila ang mga senior po. Binigyan naman ako ng tablitas at puwan. Ay, maigi naman. Tahi dyan. Hindi ko naman napaalis. Paglalahi di ko nung panglahid. Ay, natanggal naman. Pagkakuan ay, may isa pang tagas-tagas. Kaya meron parang tahi po dito. Tinahi ako dyan. Tinahi ako. Naipansin ko po sa isa ninyong mata na bakit ganyan po, Nay? Ay, ito naman, mata kong ito, ang tagal na ito. Nagpritos ako ng tuyo. Ay, nag-ano yung langis dyan. Oo. Dito lang, naabot na yung taling ko dyan. Ay, hindi na. Sabi magpatingin daw ako kay Dr. Rupino. Punta ko naman. At may ipon-ipon akong pera na 2,000. Punta ko naman. Ay, naubos naman lang yung 2,000 ko. Ang sabi sa akin, magpadala ako sa Maynila at magkakaskasin daw ito. Ay, sa Maynila daw. Sabi ko, Doktor, wala akong pera. Sabi ko. Ay, binigyan naman lang ako ng magbili ka na niya po nitong resita ko. Ito, bili ko na naman. Iyo na naman. Ay, di naman. Ay, ngayon, nabili nga niya ko dyan. Nagutang talin itong pinanlahid. Ay, pero nakakakita pa po. Ay, wala na. Ay, hindi na nakakita. Ito lang isa ang malabo pa. Abi ko nga dahil mabuti pa mag-ano. Kasi po may po ako, may kasamahan po akong kalinga partners na may alam po no sa ng mata. So i-introduce ko kayo sa kanya kung ano ang nararapat na dahil siya may mga kaalaman diyan. Kasamahan ko din po kalinga partners. Kasi ang hawak ko po talaga sa kalinga po is yung may mga something po sa pag-iisip po. So yun po yung medyo may kakayahan po ako sa ganong sitwasyon. Pero po, pagdating po sa inyo sa mata, ay wala po akong idea dyan or papaano po natin kayo maano. Pero meron akong isang kasamahan sa kalingap kung kaya niyang pumunta po dito para matingnan kayo or ano pa yung kaya niyang itulong sa inyo. So, i-try ko po. Ang ginagawa ko naman lang, yung mga herbal na lang na tinuturo. Nainom naman lang ako. Ay, naigigi naman. Pero meron po kayong field health po, para kung just in case na kung ano man sasabihin sa iyo ng doktor, kung uoperahan yan or makakita pa kayo, kung may pag-asa pa, ganyan. Para mas makaminos tayo ng babayaran kung sakasakali. Yun po kasi ang pagkakaalam ko ay. Wala naman akong pilit. Sino pong tumutulong sa inyo ngayon sa luluto, Ako naman naluto. Kung minsan nga nagkakaaranwan ako ng apoy. Grabe ko, sinanay. Ilang taon na po kayo ulit? 87. Pero maliksi pa po kayo, Ay, nanghihirina ako na nga ni. Kundi sabi ko, nakadlakad na lang ako. Parang mag-aral. Parang ako may 1 taon man akong pundo na bubuhangin. Nay, bibigyan ko po kayo ng ayuda ngayon, Nay. Para po may masaing kayo, may maluto po kayo na ulam, may tinapay din po tayo dyan, may palaman din po. Pwede po matingnan ang bahay nyo na sa loob, Nay? Tingnan mo naman, pasok na dyan. Para mga kanina pa. Tingnan mo naman. Pinayagan tayo ni Nanay. Nakakaanong bagay yun?
tingnan mo na. Tata ko may kurkuryente naman. Araw-araw Oo. yung kanyang tuluyan. Uwi mo naman ang tulugan ko. Oh. Paso kayo, tingnan mo. Oh, ang bubong ko naman sa kusina, butas na. Pero, in fairness, malinis ang bahay ni nanay. Oh. Kayo po nagwawalis po dito, nay? Oo, linilinisan ko naman ito. Tapapano kung hindi naman ako maglilinis. Ang linisan ko. Yan nga ni, inaralis ko yung anuhan ko ka nung isang araw. At hindi ako nakakabili ng pang sapin dito. Pero no. Yan pigparaan ko nga niyan pigpartukudang ko naman at puro tul na tukod kung tukod nung Kayo po ang gumagawa nito? Oo, ako na Kaya lang. niyo pa pong magpanday? Oo, nung bata-batain pa ako yung bahay namin. Ako na Sarili niyo po itong lupa? Ay, hindi. Ay, hindi. Nakiki-star naman kami dyan sa pinsan ko. Mabuti hindi po kayo pinapaalis ng may-ari Ay, ng... sabi naman daw nga ni, papalisin daw kami dito. Sabi sa akin, pag nagpunta daw yung yung isang May-ari. kapatid. Opo. Ay, sabi naman nung palibhasa, namatay na yung pamangking kong lalaki. Ang sabi naman sa akin, hanggang ka, tiya, nabubuhay nandiyan ka na. Ay, Sa akin. gano'n. Kawawa Kaya naman pag po. ako naiyak. Naiyak po kayo kasi may naawa po sa inyo na hindi kayo napapaalisin dito. Hanggat nabubuhay daw po kayo. Kaya sabi naman sa akin, mapapalis ka lang dyan, tiya, kung wala ka na. Sino po yung nagsabi sa inyo? Siya po yung may-ari ng lupa po? Yung kapatid na babae. Ay, yung kapatid. Ang sabi naman nung lalaki na namatay na, hanggang nabuhay ka, tiya, nandiyan ka. Oo. Paano po yung namatay na po pala yung nagpapatira sa'yo ng forever hanggat buhay ka? Paano po yun? Ang sabi ko naman, kung papalisin naman ako dito, sabi ko, papakalas ko naman lang itong bahay ko. Yung, makikitirik na lang ako dyan sa tabi ng bahay. Pero ano naman po yung sabi nung kapatid po niya na naiwan po? Yung Hindi na babae kayo naman, paalisin. hindi naman nakakapagpunta dito at nasa Maynila. Nasa Maynila. Ang sabi naman yung mga anak at saka yung asawa, yung pinsan ko, anya tiya, hanggang nabuhay ka, nandiyan ka. At bilin na niya sa amin ni Arnel. Sabi, kung wala ka na, bahala na sila yung mga anak mo. Sabi ko, bahala kayo kung ano. Ay, pasalamat tayo sa may-ari ng lupa. Napakabait po pala. Talagang binigyan po tayo Alam mo ng yung itong pribilehiyo may-ari na makatira. itong lupa ay kamag-anak namin. At yung may-ari nito, si itong nanasida at yung bianang ko, magkapatid. Ay kaya hindi naman ako pinapaalis. May napapansin po ako, Nay. May tubig dito, Nay. May tubig. May tubig. Ayun, Aba, malaking bagay ito sa inyo, Nay. At hindi na kayo nag-iigib. Saan po galing ito? Yan, Luwing po. Walang patay-patay. Napatay ko naman yan. May patayan po. Mayroon doon. Nay, wag na po kayo mangiyak, Nay, ha? Kasi bahala na po si Lord sa problema natin sa araw-araw. At Kaya alam niyo sabi naman, ko, gagabayan po kayo ni Lord. Lalong-lalo na ngayon. Nandito si Rich Vlog, no? Na handang tumulong sa iyo, sa abot ng makakaya, no? Ay, mga kalingap. Yan mo naman si nanay. Siya na ang daya. Si Nanay Presencia, ang dayo. 86 na po ba? 87. 87 years old, pero liksi si nanay, kaya blessed din si nanay kasi una-una sa ganyan niyang edad, pero mo 87 years old, yung iba niya nakahiga na, di ba? Pero siya, ang ginagawa niya, malakas pa siya, Sabi nga ni nung kuwan ko ay, Ibang-iba ito sa matanda. yung iba daw, yung iba daw ay uliana na. Hanggang nampas, saway na daw. Ay sabi ko ako, hindi naman. Nagsasaing pa nga niya ako, nakuha pa akong gulayin. Sabi ko, maski pang gawa ko. Saan po kayo dito namimili ng ulam niyo, pagkain niyo? Ay naman kami dyan sa tindahan. Tara, kunin natin yung
Nay, blessing para sa iyo, Nay, at nang makakain kayo, makaluto kayo ng gusto niyo pong pagkain po. So, ayun, nakakaawa si nanay. Sabi Ito po, solo lang siya sa buhay at meron pa siyang karamdaman. At ilang taon na po yung mata niyo, Nay? Kung pa 3 taon na ito. 3 taon na. Hindi na talaga nagawa ng paraan po. Saan po kayo ulit nagpatingin na doktor? Kay Dr. Pino, sabi, dinar naman ako nung anak kong isa, sabi, doon na niya mama, galing-galingan niya doon. Ano naman ako, Wala din po. Hindi siguro kayo hiyang doon sa gamot na ibinigay ko sa inyo. Paano po? Ito lang po kanya anak ko. Anong tawag nito? Nag-ano lang. Nagayagis lang. Nag-ayagis na din. Okay, nanay. Sana makatulong ko sa kanya na araw-araw na nangailangan. So, hindi lang ngayon ang tulong natin kay nanay. So, dalaw-dalawin po natin si nanay. At dadalan po natin ang pagkain sa araw-araw. Nay, ito po yung para sa inyo, Nay. Oh. Ay, salamat din. Ito pa. Ay, madami yan. O, di ba? Bigla dumating ang blessing, Nay. Share natin guys yung ating blessing sa mga katulad ni nanay na senior na nangangailangan talaga ng tulong, na mga hindi po napapansin ng mga ibang mga tutulong sa kanila. So, ayan, kami pong mga Kalinga partners in behalf of Kuya Bal Santos Matubang, nandito tayo para maglingap, no? Sa mga hindi nakakapansin kay nanay, tayo na lang po ang papansin, tayo ang tutulong sa abot ng aming makakaya. So, Nay, mabalik ako ulit dito, Nay. Tulungan ka namin ulit kung ano man yung kaya naming itulong sa iyo. At sa mga manunood, mga viewers, at sa mga gustong tumulong or mag-share ng blessing, sobra-sobra dyan, PM nyo na lang po, or it's vlog. So, ayan, si nanay, siguro ang tangi nating maano dito kay nanay is mapacheck yung mata niya dun sa mismong doktor talaga sa mata, no? Kasi wala din kasi akong kilala na Hayaan mo, Nay. Magtatanong ako doon sa isa kong Kalinga partners, Nay. Kasi may alam siya sa ganyang sa ng yung mata. May alam siya. Ako wala kasi akong alam din dyan. Wala akong idea dyan. Kaya kukonsulta ko sa kanya, itatanong ko sa kanya kung kaya kanyang puntahan dito para makita ka din. Charity vlogger din po siya, Nay. So, ayun. Di na kami magtagal, Nay. Tutuloy na po kami. Ako si Ritz Vlog. Ritz na lang tawag niyo po sa akin. Yan. So, paano po? Matuloy na po kami. Kumain na po ba kayo? Hindi pa ako na kain. Di pa kayo nakain? Ayan, magluto ka, nanay. Ayan, may bigas, may corn beef. May naman, kundi hindi ako nakakapagkain pa. Bakit? Wala po kayong ganang kumain? Ay, lutuin niyo po yung corn beef para Ayan, parisan mo ng tinapay. May mga palaman po. Ay, may palaman po ito, Nay. Salamat din. May palaman yan. Ayan, May cheese. Ayan, may cheese. Ayun. Hindi na kayo mamumblima ng palaman. May kasama. May So, ayan, Nay. salamat din. Magpagaling ka, magpakabusog ka, para tumaba ka. Sunod, balikan ka namin ni Ate Kat. Dalan ka namin ng Ayan, pagkain na luto baka na. next week ay babalik kami. No? Luto na, no. Kainin na lang ni Ate Kat. Oo, at saka itong mga Ugi. talaga mga puging Ito talaga yung sila po baga, no? Ritz. Cameraman. Cameraman. Pwede na siyang dadalhin natin mag-cameraman at kuya. Oo. Yan. Masama sila sa vlog natin, Sama Ate sa Kat. vlog. Oh, pwede po kayo Follow sa Rich Vlog. vlog. Catherine Official. Catherine Official. Please click the button. Maraming salamat. Maraming salamat. Nay, bye-bye! Bye-bye. Nanay, si Herminia. Ayan, maraming salamat Nanay Herminia po sa payag na interview ko tapos. Masaya kayo, Nay. Binisita kayo ni Ritz Vlog at saka ni Kalingap Catherine Official. Ano po masasabi niyo, Nay? Ay, maraming salamat. Wow!
palain pa kang Panginoon. Diyos Ay, Diyos mo. God bless. Tabangan. Yun nga po ang gusto Glory ko. to God. Naiyak po si nanay. Naiyak si nanay Naiyak sa si nanay. tuwa. Kasi, Nay, hindi mo akalain na may dumating na Ay, blessing. Ano? salamat ang may nang ano. Ito po, yan ang kami po nasa Sabi kalsada ko nga lagi. niya sabi nga niya ay, ngayon, ano ka na, mag-ano ka. Yagis-yagis niya ako kung ting-ting ta. May mga yagis-yagis man na niya ako kung duman ay patakon, binamarakal na na purunta digdi. Sabi nga niya sa ko, padagdagan ko daw ang presyo ng ting-ting. Sabi sa ko, 30 taon ko na daw, 25 man lang. Sabi ko, O, sige na. may mga bakal-bakal niya ako. yun. Okay, maraming salamat na. Dahil kunin ko na yung yung ating nilagay ng mic. Yung ating Okay, babay Nay, no? At maghanap Babay, kami Nay. ng ibang mahatira ng ayuda. So, ayun na nga kagats mga kalingap. So, nakatulong po tayo. Kahit na konti lang yung ating na-share na blessing kay nanay, no? At least, tuwing kumain si nanay, maalala na tayo. Nay, si Ritz ako na, ha? Ritz, si Ate Kat. Yan, isa siya sa nabibigyan ng blessing, no? At, thank you so much dun sa bayad dun sa aking online Ritz Cottage nagtiwala. Kaya isa din po kayo sa nakatulong dahil yung nagbayad sa akin ngayon, ibinili ko po ng ayuda para makatulong po ako. Kaya dun sa gustong mag-shopping online, dalawin niyo po yung aking page, Ritz Pub page po. So ayan, maraming salamat sa Ritz Team Evergreen, especially kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Atisinon, at sa mga always nandyan sa aking mga premiere, si Ma'am Lily Villa, si Ma'am Amuse Musical, Lia Manalo Channel, shout out, si Ma'am Emer Felix Cuevas, ayan si Mami, shout out po, si Ma'am Bing, si Ma'am Frida Vlogs, Charity Vlogs, nandyan din. At sa lahat po ng mga viewers, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, shout out din po kay Nadodong Roel at saka kay Rachel Morales. Ayan, shout out po. At syempre kasama ko si Ate Kat, pa-support. Kalingap Catering Official, nakasama ko ngayon sa Kalingap. At syempre si Kuya Bal, Kalingap Rob, at sa lahat ng Kalingap partners, maraming salamat po. At sa mga OFW po natin dyan, na always na nandyan, nanonood na ating mga vlogs, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga Bisaya, sa mga Tagalog, Cebuano, Chabacano, Waray, Ilonggo, ayan, mga taga-Cagayan, shout out sa mga taga-Bulacan, taga-Baguio. God bless everyone. See you my next vlog. Bye-bye, guys! Them